Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Kung bago ka pa sa aking channel guys, don't forget to subscribe me. Hello mga Bisaya, Luzon, Visayas, Mindanao, Mamamuha, Pakpakpak, Chami-Chami. Karon mga untang, paniod to kay init ang panahon. Okay, mag-ampo sa taday. Go, go, go! Ang akong sudan karon na ako'y chicken curry gikan sa Pilipinas. Ako'y kanon. Ako'y kauban dili magpakita dili sila ganahan ang nila. Hi sa akong mga viewers, supporters diha, mga Bisaya around the world, mga OFW. Pak, mamuha Chami-Chami. Si DJ Maki Helmut from Bremen, Germany, hello. Si Lolita Badang, si Lovely Obregon, si Mami Mimshi Vlog, si Boknoy Vlog, si Pobring TV Vlog. Kadaghan pa kayo, nakalimot ko sa akong kope, wala ko kadala, ginoo ko. Karon mga una ta mga bayot, go go go. Pak, mga una ta, shout out kay Talia, kay Badat. Sarap na. Lami. Lami ang chicken curry ni Bumblebee. Chicken curry, ang aking sudan. Kaya lang kasi yun. Ano lang? Umiyak ya. Saan? Ang dok mo lang. Takwa ka na oh. Tuyo ba lami? Asay tuyo. Ladain. Kana. Thank you. Gusto ko ipakita sa cam. Ayan yan. Sarap. Alam niyo buwad. Pwede kainit din dahil sa Pilipinas dahil. Mabalikan ata to. Parang may nakita akong iba't pandol kanina yun. Kanina ba yun? Amen. Kaya... Excuse me. Ba't hindi nyo ginagamit? Maulang ang chicken curry ko. Ano? Ha? Ano kami? Ganyan gabi. Ano lang? Daming mo mo ah. Parang Sige na. Pag ikaw nagluto na umay ka. Sarap, bebe. Ganyan gabi lang. Ano si Tom niya? Gusto ko ng kaling madaling araw ka. Sarap ng ugated mo. Nag-order na ako ng ganyan liman, naka-sale. Buwang bakit? Sa TikTok, Wala silang stock. orderan kita. Kanan. Kanin. Magkano? 106 yan dito. Sige na. Ang kulay. Yan. Puti tas ganyan. Ganyan na kami, kasi marami. Walang pula? Kaya kulang ka pa sa solar mo niyang solar mo dyan, electric pa. Kulang pa rin. Kailangan magdagdag dito. Sa bagay, pag nagatambay ka, matagala mo. Hindi, ibig ko sabihin ganito, Tapos magkain. pagkabitang, Oo. Alam ka naman dalhin ko lang kung ano. ang damit mo parang
Ano na yan? Ang aga mo nagigising na tang. Pasensya na kasi sa damit ko guys, wala ko ng palit. Ano? Kung matulog ko ng maaga, masayo ko makamata. Mainit na eh. Mainit na. Sarap nga ang tulog namin na pero yung pinasa naman sa akin yung alarm na yung perfect. Pumunta rito. Maaga baga nakakain yung mga tao, alas 11 pa lang. Ako'y kauban dili dahil, pero dili sila magpakita, dili sila ganahan mo apil. Man. Ano na, dumating na yung mukbang plate mo? Oo. Sorry na, dapat yun ang ginagamit mo pala lang. Tinago ko lang. Excuse. Wala pa mong kayo ibutang doon. Gawin mong ante. Kawin din ba? Kawin ta, di ba? Mm-mm. Kain na kayo, mga Bisaya. Di ikaw naman bimagugas ha. Nagugas ako. Ang gabi naman ito. Ang dami nga tanong ano. Ipra-chop-chop yung maliliit. Kaya ko yung ganyan, marami binigay ko. Nandun sa taas? Oo, kasama ni DJ. Walang tao doon. Sorry. Kumain na sila. Bumalik mo lang yan. Oo. Bibili ng higaan ta. Tagay ganyan. Kasi ang higaan ta dyan. Dapat may tao maiwan doon, baka pag uwi niya wala na yung ano. Grabe naman napakaliwanag. Pasukin mo kaya yun. Bagay sa likod, pwede nidaan. Wala pa tawag. Nilog na. Tagay siya ng lolo ng pen. Sa likod na yan. Nagtrabaho naman ata doon. Ay, meron. Ginagawa na daw tayo yung mga kwarto ng babae. Kwarto Sabi ng ni babae. DJ. Na. Punta tayo doon ta. Sige, sige, Ang sige. init. Mamaya. Mamaya. Ang hapon. Mamaya nga po. Bago maligo pa. Ay, kumuha ng tubig. Ah. Hmm. Sila Jewel. Tulog pa. Lami. Dami din magkinamot ba? Sarap magkamay. Ito ka na? Na. Galing ko kinuha ng mama. Kay ano, taso. Achieve na lang yan. Tuyo pa oh. Hmm. Tuyo. Saan ka nabili ito? Doon sa doktor.
sus pa lang ulam na. Ubas. Ubas mga bayot, dami kayo. Yan ang lunch ko ngayon, oh. Ubas, oh. Wala na. Init. Na? Salamat sa pagtanaw mga viewers. Thank you so much. Subas na tanan. Abangan nyo pa ako mga next vlogs. Thank you so much. Semua papapak chami-chami. Don't forget to subscribe me. Tsaka huwag kayong mag-isip na aking odds. Thank you. Bye-bye. God bless you all.